Itong ating pusit mga dear. Luto na. Hihi. Ayan, no. Dibapot. Sarap. Perfect. May bok choy tayo. Sarap. Tsaka tofu. Perfect siya. Masarap siya pag dapat yung squid hindi masyado dapat ilutuin na matagal para hindi siya titigas. Kasi alam mo ilang araw na hindi ako kumain ng heavy food. So ito is mas sustansya, di ba? At least kailangan din natin ng kahit paano mga ganito, no? Perfect combination. Kahit walang rice, okay lang. Kasi yung tofu alone, ano na siya, nakakabusog na. Okay everyone, happy eating. Don't forget to subscribe Ninong Joe Bisaya YouTube channel. Happy eating everyone. Bye.